Hello guys, sa ngayon po ang gagawin natin ngayon is susubukan natin yung bagong apps na na-discover namin sa social media, yung Animal 4D Plus na apps. Okay, ito po yung apps na ito is napakaganda po para po sa ating mga anak at para po sa ating mga estudyante, lalo na po kung nagtuturo tayo sa kindergarten. Sigurado pong magkakaroon po ng interest yung mga bata para po matuto sa mga animals. Dito po yung apps na ito is ginagawa niya pong 4D images, yung black and white photos. Okay, yung ganito po, yung ganitong photo po is ginagawa niyang 4D para po siyang real life o para po siyang hologram. From black and white nagiging colored po siya, then gumagalaw po. Then ipapakita ko po sa inyo kung paano po gamitin ang application na ito. Ang kakailangan po natin is yung ating application mula po sa App Store, sa Google App Store. Ito pong Animal 4D application, yung pong kulay green tapos may 4D na box. Okay, yan po, nakita nyo po sa screen. Yan po yung Animal 4D Plus na mga na apps. At siyempre po, kailangan din natin yung mga images galing po sa Google. Sa Google ko po ito dinownload. Google Chrome o kung ano pa po. Okay, ito lang po, i-search nyo lang po yung Animal 4D Plus images or photos. Okay, ito po siya, Okay, kinuha ko po siya lahat, then print ko lang po. Black and white lang po yung photos natin. Okay, dapat naka black and white lang siya para ma-scan siya ng ating application. Okay, marami pong photos galing sa Google. Okay, nakikita nyo po na yung mga animals natin is may mga letters, Okay, may mga letters kasi po yung pinakaano talaga ng Octagon is ginawa niya to learn animals alphabet. Alphabet from A to Z animals. Okay, sa ngayon po ang gagawin natin is ipapakita ko sa inyo yung actual na paggamit, actual na kung paano yung paggamit ng application na ito. Siguro pong magkakaroon ng interest ang mga estudyante nyo o yung mga anak nyo para matuto sa mga about sa mga hayop. Salamat po. Okay, ganito po yung gagawin natin. I-open lang natin tong Animal 4D Plus na application natin. Wow. Tapos, hintayin lang natin siyang ma-open. Okay lang po natin diyan. Hintayin lang po natin siyang mag-loading. Okay, ayan na po. Nakita nyo po na mayroong instruction. Place a card, placing the camera, and it will automatically scan image. Instruction number 2, if you don't have Animal 4D card set, you can have it here. Okay, since po meron akong mga card, hindi na po natin siyang i-download. Okay, nakita nyo po na humingi siya ng serial number para po dito sa unang pictures, kasi ito yung penguin, kailangan niya talaga ng serial number. Ito po yung gayahin nyo lang yung serial number natin. 2ZWV Magtaranay ka, malabasanay ka dito kay malakam nag-ano si Penguin. Okay, nakita nyo na ba, pwede na po siyang ma-access yung penguin, kasi yung penguin kanina hindi siya ma-view kasi kailangan ng serial number. Okay, nakita niyo po from image nagiging 4D po. Okay, ayan na po, pwede natin siyang kukutin kung saan yung part na gusto nyo makita. Okay, ito po yung penguin. Kahit doon siya sa malayo, makikita po siya. Okay, try natin yung ibang images. Okay, ito na yung ant. Okay, yan. Ayan yung ant. Okay, try natin itong giraffe. Okay, ito yung giraffe. Okay, yan, giraffe. Napakaganda. Giraffe. Kahit nasa malayo siya, nakuha pa rin siya,
Giraffe. Giraffe. Then, sunod po, yung snake. Snake. Okay, try natin yung snake. Parang totoo lang naman, ano? Okay. Ang ganda. Ito yung cow. Cow. Okay, yan. Ang ganda. Tapos, ito yung squirrel. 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 Ayan. Okay. Ayan po yung huni ng squirrel. Ano? Tapos, ito ostrich. Ostrich. Ang ganda men. Ito yung bear. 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 Pwede po siyang ikot-ikotin. Ito yung Iguana. Napakagandang iguana ito. Iguana. Monkey. Monkey. Yan. Tapos ito frog. Frog. Yan po yung huni ng frog. Tapos ito Queen ang bee. Queen bee. Queen bee. Ah. Queen bee. Queen bee. Yan. Parang totoo po siyang lumilipad. Ito, lion. Lion. Yan. Tapos, narwhal. Parang hindi ito masyadong malaki. Narwhal. Okay, nabasa pa rin niya. Okay, narwhal. Isda. Punok. Okay, vulture. Vulture. Ito. Kangaroo. Whale. Whale. Gustong baka linimin. Ay, mahal-mahal linimin. Dili natin yung butang. Turtle. Turtle. Okay, ito po. Yung turtle. Pero cute. Mabaka kita sa namin. Turtle. Ayan. Mosquito. Mamaya, itatry natin pakainin yung frog ng mosquito. Jellyfish. Jellyfish. Ayan. Nagalaw-galaw din yung jellyfish. Nalangoy-langoy din. Ito, duck. Duck. Ito yung flower. Okay, asa na yung kanina yung babuyog. Pwede natin siyang padapuin dito yung babuyog. Queen bee. Nakikita niyo po. So, pag inalis natin, mawala yung bubuyog. Kaya
Queen bee. Nakita niyo po yung bubuyog, andyan lang siya sa mismong papel niya. Pero pag nilagay natin yung bulaklak, aalis siya o pupunta siya doon sa kahit saan mo ilagay yung bulaklak, susunod talaga siya. Okay, yan. Sumusunod yung bubuyog sa bulaklak. Oh, horse. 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 Okay, horse. Rabbit. Rabbit. Parang naiyak na bata yung huni ng rabbit. Then, Oriole. oriole. Carrots. Jaguar. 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 Elephant. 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 Okay. Madako. Okay, Zebra. Yun po, makabakal ko kasi. Okay, ganda ng zebra. Okay. Ito, Dog. dog. Yak. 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 Octopus. Octopus. Sarap ulam. Nilagay namin. Mananit pa rin namin. Masarap to eh. Horse, kung kakain siya. Okay. Ito po yung grass. At ito yung horse. Horse. Okay, try natin kung kakain. Ano? Okay. Busog ata yung horse. Oh, ayan, kumain na. Ayan, kumain na. Tapos yung cow. Asa na yung cow? Try natin kung kakain din siya. Cow. Okay, nakita niyo po na kumakain yung dalawa, no? Oh. Okay, pwede niyo pong pakainin yung mga hayop. Yung yak, try natin yung yak kung kumakain ng grass. Yak. Cow. Yes. Nakain ba siya? Nakain ba siya? Okay, kahit ilayog na lang, try natin siya. Okay, kumakain talaga sila, no? Okay, ito naman yung try natin pakainin yung rabbit. Ito yung monkey, pakainin natin ng banana. Okay, ito yung banana natin, tapos ito yung monkey. Monkey. Okay. Okay, nakita niyo po na pupunta siya sa talisin muna natin. Okay, Monkey. yan. Tumatakbo siya papunta dun sa banana, tapos kinakain niya. Steve! Okay, ginabalat. Okay, then try natin yung rabbit. Ito yung rabbit. Ano? Rabbit. Tapos ito yung carrots. Rabbit. Okay, ayun. Pumunta siya, kumain din siya ng carrots. Okay, yan. Kahit saan natin ilagay yung rabbit, pupunta siya sa carrots para kumain. Pwede dito, isang set na yan, Horse. may... Okay. Busog siguro yung horse, kaya ayaw kumain ng
Okay, Horse. ayan na, kumakain na siya. Lagyan natin yung cow. Cow. Busog yung cow. Cow. Okay, pwede rin ito. Rabbit, rabbit. Tapos may Rabbit. carrot. Then ito, try natin ito ipakain. Napakain natin ng mosquito yung frog. Ayan. Ayan na yung mosquito, yung frog natin. Try Frog. natin Ayun, kinain na. Ubos ang mosquito. Inuubos na yung mosquito. Yan lang po yung pwedeng kumain dyan. Yung frog, kakain ng... Frog. Da. Squirrel. Hindi, kalad. Lupa doon. Hindi ka pala. Ayun doon sa mga basuran na tita mo. Spoon. Pero gusto mo. Ilog mo na siya minamin. Squirrel. Taas mo. Squirrel. Maganda rin. Thank you. Sabi ni ito. Kita mo ng card. Elephant. Elephant. Kita mo. Ipakita mo. Elephant. Yan. Hindi siya huli. Adibin. Didi. Vulture. Pakita mana min, pakita. Vulture. Didi, min mo. Didi. Yung horse. Pakita manay. Horse. Kaisa kayo. Tumba ng horse. Tumba ba ng horse mo? Horse. Ostrich. Okay, pwede po natin siyang pagsabay-sabayin lahat para makita siya. Try natin siyang pagsabay-sabayin. Narwhal. Dog. Bear. Elephant. Okay, try natin siya. Bear. Okay, lahat na makikita niya, Narwhal. mag-open Elephant. talaga yan. Bear. Dog. Ostrich. Vulture. Pwede siyang sabay-sabay. Squirrel. Turtle. Dog. Vulture. Ostrich. Yak. Marami na lang kamat mo. Bear. Pwede po yan sabay-sabay lahat. Squirrel. Okay, yung carrot. Lahat na makikita niya. Lahat ng maisya ng camera is lalabas talaga lahat yan. Okay. Basta maganda yung image na labasan ng camera natin. Hindi na tayo magtayo ng zoo. Kasi sa loob lang yung cellphone. So, kahit anong ilagay mo dyan, pwede yan makasalahan nyo. Okay. Hindi mo sabay. Okay, para na tayong may zoo. Ang ingay. No? Okay, kahit anong ilagay mo dyan. Basahin na. Squirrel. Okay, ayan na po lahat, Okay, yan lang po yung laman ng ating vlog. Huwag po nakalimutan na mag-subscribe sa ating channel para ma-update po tayo sa ibang mga videos pa. Okay, thank you for watching.